Inshallah ta'ala na isang narinig sa mga walang malayo ng magiging. Kumbaga sa wala, so niya nga nalapas tanong, mga sambay na hindi kita pantalon. Ngayon, kumbaga sa wala, alhamdulillah, napakalaki ng nagpapasalamat natin sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil nauna na ginawa niya tayo ng Muslim. Ginawa niya tayo ng Muslim. Kung pag-iletan o kung gibinan natin na sibu sa gaya dapat ano, o sibu sa gaya kumana, nabala mo na tao siya na gibinan natin na hindi lahat ng tao dito ng mga Muslim. Siguro kung bibilangin natin yung Muslim dito, kaya natin bilangin. Pero kung yung mga surang kaugaman, yung mga kafir, napaka mahirap ang tayo bilangin. Ay maanan niya, dahil sabihin niya na mas madami sila, mas marami sila. Alhamdulillah, dahil sa biyaya sa atin ng Allah, kahit hindi natin hiningi sa Allah, kahit hindi natin hiningi sa Allah na ginawa tayo ng Allah Ta'ala ng mga Muslim tayo. Na wala nang hihingi pa. Na napakalaking biyaya sa atin ng Allah, maliban dito sa paggawa sa atin ng Allah Ta'ala ng mga Muslim tayo. Isipin man natin kung nilikha tayo ng Allah Ta'ala na mga magulang natin hindi mga Muslim. So, kaya dito sa iyo, kaya dito na ako ang suwanta. So, kasi, kurang ng mga pagkama, ang mga pagkama, kung hindi pa ko balik, muna yung mga pagkama tanong, kapantagan sila nakapatay na, either meron na, dahil na, sarakan na. So, Muslim, nasan ko sa kapadaluman sa mga kaitri ko iman. Kung sino Muslim, mu'min, ang magkaroon napakaliit na iman. Sabi nga mga magulang natin na ulama, kung may kaitri ko, sino na kailang daw ng alikabok na iman, ay gagal din pala ng Allah Ta'ala na isang paraiso. Naman, nasabi mo na suga. Nasabi ng mga magulang natin na ulama na yung isang suga, paraiso na ibibigay ng Allah Ta'ala sa tao na nagkaroon ng napakaliit na iman. Mananagal tayo sa Allah. Na ang laki daw nun, sabi ng mga ulama natin na 10 times sumusunod. Kung nakakasapon ng mata, nagyan kay dunia.